nagkasundo para makagawa ng isang kasunduang magtatakda ng magiging global action para sugpuin ang banta ng climate change. Sa ika-21 pagpulong na tinawag na COP21 o Conference of the Parties, ginanap ito sa Le Bourget sa mga lugar sa lungsod ng Paris, France. At least 30 people were killed. Pero ilang linggo bago nito, sunod-sunod na terrorist attack ang nangyari sa Paris. Marami ang nabahalang maisasantabi ang kahalagahan ng pagpupulong dahil sa seguridad ng mga delegado. Pero sa huli, nagdesisyon ang pamahalaan ng Pransya na ituloy ito. Narito ngayon sa Paris, France sa mga lider ng iba't ibang bansa para pag-usapan ang problema hinggil sa climate change. Pero ang tanong, matapos ang ilang dekadang pag-uusap, magkakasundo na kaya sila para sa isang agreement at tuluyang magreresolba sa problemang ito? Maunlad at mayaman ang bansang Pransya. Mataas ang pamantayan sa buhay at may malasakit sa kalikasan. Ito nga raw ang perfect host para sa isang komperensyang climate change ang pangunahing paksa. Isa rin sa mga pinagmamalaki ng Pransya ang pagkilala sa human rights. Bukod sa maluwag nitong tinanggap ang mga refugee na tumatakas mula sa Syria, mabuti raw ang pulisiya nila patungkol sa mga immigrants. Kaya hindi inakala ng marami na sa sentro nito, sa Paris, ang magiging target ng pag-atake ng mga terorista. Dinayo pa nila Obama at ilang leader ang mga lugar na inatake noong November 13. Tinutugis pa ng mga otoridad ang isa sa mga suspect kaya't bantay sarado pa rin ang ilang conference venue. Malinaw ang pakay ng Philippine delegation sa COP21. Ito ay upang iparating sa buong mundo na ang Pilipinas ay isa sa mga pinakaapektado ng pagbabago sa panahon. Sa tingin ko kasi hindi magsasuffer yung economy kasi being environmentalist, being someone who's worked in this field, the stricter we are sa environmental regulation, the better also for our economy. Sa tingin ko. In fact, kung hindi ka stricto, mas lalong sasama sa atin, even sa economy natin. Including sa climate change, di ba? Mas lalong sasama ang economy natin pag hindi natin binigyan diin yung halaga ng pag-aalaga natin sa kalikasan. Habang masinsina ng mga pag-uusap sa Blue Zone kung saan naroon ang kinatawan ng mga pamahalaan, nasa Green Zone naman ang iba't ibang siyentipiko, civil society groups at may mga grupong may imbensyon na may kinalaman sa climate change. Ng Climate Central at si Michael Williams ang hepe ng Communications and Public Affairs World Meteorological Organization. Ilan lang ang kanilang mga grupo sa mga nag-aaral ng climate change at mismong sila aminado sa matinding problemang kinakaharap ng Pilipinas. Dahilan kung bakit mas dapat daw na maging agresibo ang ating mga kinatawan na igiit ang karapatan ng Pilipinas. The Philippines is one of the most vulnerable countries in the world to climate change. We're already in the pathway of many major storms. We've seen incredible storms hitting the Philippines in recent years. Your sea level rise is several times higher than the global average. So the Philippines is very vulnerable, and these changes in the global climate have a major impact. Iba pa nga, muntik nang makarating sa Pilipinas at magamit ng ating mga kababayan. Gaya na lamang ng mga bisikletang ito na kayang magpatakbo ng juicer at ng sound system.
to promote also the local heritage, because you can make events and party wherever you like. Could be outside, could be in front of a monument, could be on an island. You don't need electricity from the grid, and so I'm thinking even for like the Philippines, if you have an island, for instance, those kind of system could be really useful in order to promote the local culture of a village or this kind of things. Pero inilabas din sa publiko at turista ang ilan sa imbinsyong ito dito sa Champs-Élysées, ang isa sa mga pinakadinarayong lugar sa Paris. Hindi lang mga high-end fashion store at arkitektura ang makikita, kundi maging ang swing, bike at treadmill na maaring makagawa ng kuryente kapag ginamit. Meron ding solar panel. Lahat para maipaalam sa publiko ang kahalagahan ng pagpupulong ng COP21. Pero hindi lang ang mga taong gobyerno ang dumayo sa Paris para makilahok sa COP21. Ilang aktivista rin ang naglakad naman mula sa Vatican City papuntang Paris. Sila ang tinatawag na Walkers for Climate Justice. Actually, not to represent myself, but to represent the feet and the dreams and the future of my nieces and nephews. Sila talaga yung kailangan na nandito eh. Pero they're still too young to fight for their future. Kaya nilalakad ko to para sa kanila. Sa mga sumunod na araw, masinsinan pa rin ang pag-uusap ng mga delegado sa Le Bourget. Hundreds of mayors from around the world are here in Paris, showing their determined will to work together. Kabilang sa matinding pinagdedebatehan ay kung anong temperatura ng mundo sa taong 2100. Sa ngayon kasi, nasa 0.75 ang global temperature. Pero dahil sa pag-unlad ng mga bansa at pagbabago ng pamumuhay ng mga tao, mabilis na umiinit ang mundo. Sa pag-aaral ng World Bank sa taong 2100, papalo na sa 4 degrees Celsius ang global temperature kung hindi babaguhin ang pamamaraan ng mga tao. And political duty to heed those Layo ng pag-uusap na magtulong-tulong ang mga bansa na mapanatili lang ito sa 2 degrees Celsius. Kaya ang Pilipinas, na kabilang sa mga maliliit na bansang pinaka-vulnerable o maapektuhan ng climate change, gusto pang gawing itong 1.5 degrees. Kailangan yun kasi yung 1.5 degrees, yun yung safety na meron tayong safety margin. Above 1.5 degrees, it means bigger storms, stronger storm surges. It means a more intense drought. It means a lot of health impacts para sa atin. So talagang kailangan mas mababa, At yung 1.5 degrees, yun yung pagkasunduan dito sa Climate Vulnerable Forum, at ito yung pinupush ni President Aquino sa kanyang statement. Ganito karami ang mga bansang dumadalo at nagkikisa ngayon dito sa Climate Change Summit sa Paris, France. Siyempre, hindi pa huli ang Pilipinas dahil bukod sa Philippine Negotiating Team, narito din ang mga individual na Pinoy para makiisa at ipaglaban na mailigtas ang ating kalikasan. Habang patuloy ang nagaganap na negosasyon sa loob ng COP21, kanya-kanyang event din ng ilang climate activists. Mula sa Pilipinas, dumayo ang 10-man delegation team para sa tinatawag na People's Pilgrimage o ang sama-samang paglalakad mula sa iba't ibang panig ng mundo para magtagpo sa Paris, France. Albert Lazada, Bacolod.
Desiree Lianes de San Juan. Jomer Alveas ng Samar. Alan Silayan po ng Quezon City. Nitya Lila from Quezon City. AG Sanyo, Maginhawa Street. Rodney Galicia ng Aksyon Klima. Red Between Junior mula sa Sampaloc, Maynila. Hindi biro ang naging ruta nila. Mula sa Vatican City, naglakad sila ng 1,104 kilometro sa mga bundok, ilog, lungsod at bansa para maiparating ang kanilang panawagan na makialam ang mga ordinaryong tao sa usapin ng climate change. Nandito ako, actually not to represent myself, but to represent the feet and the dreams and the future of my nieces and nephews. Sila talaga yung kailangan na nandito eh. Pero they're still too young to fight for their future. Kaya nilalakad ko to para sa kanila. Ito na ay ika-21 pagpupulong para sa climate change. Kaya para sa mga aktivista, posibleng gaya ng dati, wala na namang kahinatnan ang pagpupulong. Kung talaga namang urgent issue to, crisis to, matagal na siyang nasolusyonan. Pero yun na nga ang daming movements, global movements happening. Nakatakda sanang magsalubong ang iba't ibang delegado dito sa La Republique noong 28 ng Nobyembre para sa isang demonstrasyon. Pero dahil sa mahigpit na seguridad ng Pransya matapos ang Paris attack, hindi ito natuloy. Pero hindi nito napigil ang mga aktivista sa iba't ibang bahagi ng mundo para magprotesta laban sa COP21. Yung mainit ngayon dito, kanyari parang nagtatanggal lang sila ng layer ng jacket. Pero sa atin, ang reality nun is buhay yung namamatay di ba? Parang yun yung effect nun At siguro bilang isang simpleng Pilipino na nandito ako ngayon, nakapaglakad ako from Manila to Tacloban and then Rome to Paris, kaya natin lahat magsama-sama at gawin to sabay-sabay. Arrested for listening to opposing opinions about climate change. Ang iba pa nga nakaranas ng marahas na dispersal dahil sa pagpipilit na magsagawa ng demonstrasyon. We're going to be on the front lines and we're going to make sure that actually our climate future is in the hands of people and not big business. Pero ang Pinoy artist na si AG Sanyo, idinaan sa mural ang kanyang protesta. Ito pong pinipinta namin ngayon si Agit Sustento. Kaibigan ko po siya sa Tacloban. Isa po siya sa mga pumanaw nung bagyo, kasama yung buong pamilya niya, tatay niya, nanay niya, asawa niya, saka yung anak niya. So gusto ko pong lagyan ng mukha yung climate change para sa mga tao na hindi nakakakonekta dito. Kasi sa mga bansa na malalaki, hindi alam ng mga tao doon yung talaga nangyayari sa mga bansa sa Pacific tulad natin sa Pilipinas. Para sa kanya, kahit hindi na isakatuparan ang orihinal na plano, isang tagumpay ang kanilang paglalakad mula Vatican City hanggang Paris. Yung sa paglalakad po namin, marami pong bagay na nangyari na masasabi namin. Naging successful kami sa mga goals at adhikain namin. Lalo-lalo na doon sa punto na pakikipag-connecta sa mga tao on the ground. Kasi dahil nga nakikita nila kami at nakakasalamuha namin sila. So nagkakaroon ng maraming pagkakataon na magkaroon ng interaction. Matuto sila sa amin, matuto din kami sa kanila. Pero para kay AG, hindi pa rin sapat ang kanilang mga naging demonstrasyon para maipaalam sa mga mamayan ng mundo ang kanilang adhikain patungkol sa issue ng climate change. Nakakalungkot isipin na itong pagpupulong dito sa Paris ay isa sa mga pinakamahalagang pagpupulong malamang sa history ng sangkatauhan dahil ito yung magdidikta kung anong mangyayari sa humanity, mangyayari sa planeta natin. Pero maraming disconnected even sa Pilipinas. Kaya nandito rin po kami para magtulong-tulong at magsagawa ng mga bagay, whether maliit o malaki, para makatulong doon sa paglaban sa krisis nitong climate change. Susunod, maraming Pilipino ang dito nakahanap ng kabuhayan sa Paris
Pangarap ng iba nating kababayan, tularan natin ang ilan sa pamamaraan ng pamahalaan. Halimbawa na lang ang maayos na transport system, gayon din ang garbage disposal system. Alam niyo ba ang kuryente na ginagamit para sa heater ng mga gusali ay galing lang pala sa basura? Kilalang City of Lights ang Paris, France. Ito ay dahil sa naging papel nito noong Age of Enlightenment. Ito rin ang pinakaunang gumamit ng degaas na street lights noong 1800s. Pero kung titignan mo ang syudad, literal itong nagniningning sa gabi. Kadalasan sa mga oras na ito, makikita ang mga kababayan nating umuwi pa lang galing sa kanilang trabaho. Para mauna tayo. Bago pa lang nabuo ang samahang NPSPO, nagkakaisang Pilipino sa Pransya. Karaniwang tagalinis ng bahay o kasambahay ang trabaho ng ating mga kababayan dito. Nagpursigi kami na matatag itong isang organisasyon na to protect the rights and welfare of the OFW. Since nakikita namin na karamihan ng mga OFW dito, karamihan talaga is mga undocumented. So, kung yun ang maraming mga undocumented, so nag-ano kami kung sino bang magpo-protect sa rights and welfare namin. Pero sa kabila ng labor issues at iba pang problema kinakaharap ng isang OFW, mataas ang kanilang kaalaman sa usaping climate change at COP21. Mga baha na nangyayari kasi nga para bang sabi nila is parang nagre-revenge na ang nature at ang sabi pa nga nila is talagang will ito ng God. Pero ito ay talagang epekto lang ito sa mga tinatawag nating mga malalaking industriya na siyang may malaking contribution na nasisira yung nature natin. So kaya nagiging kami na mag-participate dito dahil alam namin na maraming bagyong dumadaan sa atin at maraming mga kababayan natin ang naaapektuhan. Sa umaga naman natatagpuan mo si Dennis Manaay sa simbahang ito sa George 5th Avenue. Sa araw na ito, abala siyang nag-aasikaso ng mga donasyon para sa mga taga-Paris. Tandang-tanda pa ni Dennis sa naganap na pag-atake ng mga terorista. During yung time din na yun is I'm watching the television. Actually, it's a football match between Germany and France. We heard that there's some commotion, but after that, when we saw the president coming out, standing out, going out, there's a flash in the television that there's attack that being happened. The news is start coming out and the development of the actions of these terrorists are being scattered in different places in France, and of course most tragic one is in Bataclan. Bagamat walang naapektuhang Pilipino, pinag-iingat pa rin daw nila ang Filipino community sa Paris. Worried, not just because of terrorist attack, but of course that could be replicate another issue when it comes to security. But I think the community in France is very vigilant, of course, which we take advice. Of course, they're not panic, but sometimes people are asking questions differently, and it's so hard to answer. And we have this what we call the support group, but we're so lucky that there's no Filipino whatsoever involved in that tragic incident, which is even though Ambassador really said, it's not good, but it's, we're lucky enough. Ilang dekada nang naninirahan dito sa Paris si Dennis. Para sa kanya, magandang pamumuhay ng mga tao dahil sa maayos na pagpapatakbo sa pamahalaan.
Malinaw din daw kahit sa usaping politika na isulong ang climate change at kalikasan. They have this what we call green party, political party, which is very strong in terms of climate change. I think they are one of the most active, political party in France, and in the part of the current government, actually, current administration. They're focusing on different aspect where, could probably help in changing the global warming. Siguro yung mga tao na yun matulungan na rin. Taga Iloilo si Dennis, kaya't malapit din sa kanya ang usaping climate change, lalo na at ang kanyang hometown sa Iloilo, isa sa binayo ng bagyong Yolanda. When I saw the place, it's just like so devastated. Trees are being, down, electricity. I mean, people are just calling up where they can probably get help. Of course, their help, but again, it's affect so much, especially the community here. Pangarap ni Dennis na matutunan din natin ang mga gawin ng mga Pranses. You're looking at garbage collection. Garbage collection here is not just like the same as what we had in the Philippines. They have very specific in terms of what kinds of garbage they put in a certain box. Just like, actually they have a color coding. Yellow bin is for recycled plastics. White garbage containers for the bottles. Green is for regular garbage things. They transform into combustible stuff, and they call it CPCO, is the one who give heating system all over Paris. So the garbage is not just the dump somewhere else. It goes to a certain area that supplies clean energy, and right now that's what we are here in this cathedral. Ipinakita sa amin ni Dennis ang basement ng simbahan. Narito ang kwarto para lang sa pagtambak at pag-sort out ng basura. Ito po ay isang project ng Paris na napakaganda na ma-adapt natin sa atin. Kung ano yung nakukolekta dito, it goes to processing area that convert into clean energy to supply heating system in France. At ang kwarto kung saan naroon ang mga tubo at makina na nakakabit sa planta ng Paris na siyang nagsusupply ng green energy mula sa mga basurang nakokolekta ng lungsod. Itong system nakakonek sa CPCO, ito ay doon in-stock at recycle yung mga garbage at nire-reproduce as a clean system. Tapos, ang steam na yon is pupunta dito. Ngayon, pagdating dyan sa arrival na yun, may control siya. Ito yung nagko-control ng supplies naman para may distribute sa building. So, there are different mechanics. Makikita mo, may mga temperature gauge siya. Meaning to say, pag mataas na siya, automatically will shut down and back to normal. Maayos din daw ang mass transport system, kaya't hindi naobliga ang mga taga-Paris na bumili ng sasakyan na isa sa nagdudulot ng polusyon. At syempre ang magandang kalidad ng mga pagkain. French people are very aware of their health. Even though I think France is one of the most, advanced, or if not, best in social health system. They just always eat salad. Right now, more and more, you can see there's more bio department store, grocery stores where you can buy food. Dagdag pa ni Dennis, bukod sa kuryente mula sa basura, may iba pang alternatibong pinagkukunan ng supply ang Paris. Isang pamamaraan na kaya daw gayahin ng Pilipinas kung gugustuhin. In terms of their electricity, always they have this, wind supplies of electricity. They have solar. So I think that's
That's what we need to adapt. Sa pagtatapos ng COP21, may nakapagyarian na nga bang kasunduan ng mga bansa? O mauwi lang sa wala ang mga pag-uusap? Protesta dapat ang sasalubong sa COP21, pero dahil sa terorismo, hindi na isyuhan ng visa ang maraming aktivista ang pupunta sana sa France. Pero may ilang hindi pa rin naiwasang gumawa ng eksena. Pero ang mga kabataang ito mula sa Amerika dumayo pa sa Paris para ihatid ang isang kakaibang protesta. My mom's from Tunghayan in the Philippines. November 8, 2013, Super Typhoon Yolanda was the strongest storm to ever make landfall in the recorded history of the world. Mama tells nightmares of how ocean swallowed her town whole. Foam water rammed into house, snapped off metal locks and flooded the doors open. It's like the winds were searching for me today. I'm a mixed race poet, and I'm one of the 4 winners for the spoken word for the world competition. We're coming from all places around the globe, coming to bring our own narratives, our own perspectives to COP21. Where I spent each childhood morning is now an unmarked mass grave. Ang istorya ng mga performance ni Isa, ang karanasan ng kanyang ina at mga kamag-anak dahil sa bagyong Yolanda. 13 holes for over 600 bodies. My homeland is a country of islands counting down the years before we are drowning in a rising Pacific. Super Typhoon Haiyan or Super Typhoon Yolanda hit the Philippines, and the eye of the storm was in Tanawan, Tacloban, Palo area. My mom was in Tanawan, Leyte, and most of my mom's side of the family. So for about 6 days, I had no idea if my mom was alive or not. Had no idea what had happened to the family. All I would see was watching the different news channels and would see that everything was completely gone, and I would look at the news station images of the Philippines. I couldn't recognize anything in Tanawan, so I quit my job. I was working at a nonprofit organization in Oakland and moved to the Philippines to help find my family, and so then ended up staying there for about 1 year and 10 months and engaging with different rehabilitation and relief operations. I do not recognize my mother's home. Mahalagang boses daw ang mga kabataan sa isang usaping didesisyonan ng mga matatanda at nasa posisyon lamang. Typhoon Yolanda, I really didn't have a personal connection towards climate change because I always felt very excluded in the Visayas region, and I realized that you're not able to. Kasama ni Isa si Meta sa 4 na Pilipinong nanalo sa spoken word competition. Bahagi ng kanilang premyo ang makarating sa Paris at mag-perform ngayong gabi, kasama ng mga youth climate trackers mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Malakas ang boses ng kabataang Pilipino. I almost died in a typhoon once, and I was only 7 years old. We lived on the 2nd story of our building with gusts dragged me to the edge of our floor and dared my father to come save me from falling. I try to diversify the topics that I write about, and climate change is something I'm passionate about because I live in the Pacific, and the effects of climate change are already affecting our region, and we see the devastation happening in the Philippines. The youth right now want the truth right now. The youth right now want the truth right now. Aminado si Meta kahit art ang kanilang medium para ipaintindi ang usapin ng climate change, marami pa rin ang hindi interesado dito. You know, sometimes when I perform my work, there's always that chance that people won't receive it so well or as well as I expect them, but the frustration is also a source of inspiration. Oftentimes, I look at it more as me just having artistic conversations with people and sort of just letting them know things and sort of dropping knowledge on them from a fun and creative way so that these important ideas are personally connected to, versus just giving them statistics and facts and all of that. We give them art so that they can be entertained by it and educated by it at the same time. I heard that before, that some people are saying, you know, when you take these overly complex ideas, simplify them, you trivialize them, you overgeneralize everything. But my response to that is that people need an access point.
People need a front door to these extremely big and large concepts. And that's what my art, and that's what my poetry, and that's what my hip-hop sometimes provides. Pero tila hindi sapat ang 2 linggo para sa mga delegado, aktivista at mga siyentipiko para ituring na matagumpay ang COP21. Sa kabila ng 2 dekada ng pinag-uusapan ng climate change sa mga komperensya ng COP, kinailangan pang i-extend ng 1 araw ang pagpupulong para maikasa ang isang kasunduang pabor sa lahat ng bansa. Mula sa dating nasa 80, pero sa kabila nito, hindi pa rin malinaw kung papayag ang mga mayayamang bansa na makiisa para targeting mapanatili lang sa 1.5 degrees Celsius ang temperatura ng mundo. At maglalaan ng pondo na aabot sa $100 bilyong kada taon o ang Climate Fund na perang kukunin sa mas maunlad na bansa para panggastos kung sakaling makaranas ng bagyo, lindol o iba pang climate change impacts ang mas maliliit at mahirap na bansang tulad ng Pilipinas. The Green Climate Fund is important for financing adaptation and mitigation. Walang we're very ambitious about mitigation, ambitious tayo to reduce our emissions. Pero kung wala tayong pera, hindi tayo susuporta, hindi natin magagawa yon. Yung Green Climate Fund will supply some of that resources, will make that possible. Kailangan bawat bayan gumalaw, every country has to move, has to take actions, di ba? At hindi na enough to just do individual, di ba, yung to each his own lang. So I'm hopeful na we will have some